Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Malacanang nanawagan sa publiko na walang dapat ikabahala sa harap ng muling pagpapakawala. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Malacanang nanawagan sa publiko na walang dapat ikabahala sa harap ng muling pagpapakawala ng missile ng North Korea. Seguridad sa ilang lungsod sa Mindanao, mas hinigpitan makaraang mamatay si Kayamora Maote, ama ng Maote Brothers sa Subalakay sa Marawi City. 7 katao patay sa bakbakan ng magkalabang grupo sa lalawigan ng Sulu. Senado inatasan ng Blue Ribbon Committee na imbestigahan ang ibinunyag ni Senador Panfilo Lacson na TARA system sa Bureau of Customs. At summary hearing laban sa mga pulis sa sangkot sa pagpatay kay Kian de los Santos inaasahang isasagawa ngayong linggo. Aftershock sinaasahan matapos yanigin ng magnitude 5.1 lindol ang lalawigan ng Cagayan kaninang umaga. At bago po ang detalye ng mga nagbabagang balita, alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center naroon or mula kay Lori de la Cruz. Lori? Hello po sir, good morning din po sa inyo sa lahat ng business natin. Sa ngayon ay LPA natin o yung low pressure area ay nakaka-apekto sa Cagayan Valley region kasama ang Cordillera po with light to moderate rains and thunderstorms. Epekto po ito nitong low pressure area at sa ngayon ay nagsisinsan na mag-develop pa ito into a tropical depression o yung pinakamababang kategorya po ng bagyo. Samantala, dito naman po sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, at Aurora, birthday niya, no? Sir Alan Hanapan. at mga posible pong malakas. Happy birthday. Mamaya. Occasional heavy Sinong namatay? Si Joel Malaki, yung natin SSS Oh, person. namatay saan? Sa Amok sa? Pasay. Ilan ang patay? 5. May isang 12 years old. Itong hatch, baka daw kilala mo, hindi mailabas mo nila. 35,000. Ang hanin na yan. At ngayon, narito ang detalye ng mga nagbabagang mga balita ngayong araw ng Miyerkules, ika-30 ng Agosto 2017. Patuloy na naging pag-ugnayan sa friendly nation sa rehiyon ng security officials ng bansa kasunod ng muling pagpapakawala ng missile ng North Korea na dumaan sa Japan. Narito ang report ni Alvin Baltazar. Nanawagan ang panasyo sa publiko na wala dapat na ika-alarma sa harap ng naging ambang ng North Korea na pagpapakawala ng missile na tumaan sa Japan. Ang pag-alamang dinaanan ng North Korea o napag-alaman na dinaanan ng North Korea missile ang Hokkaido at bumagsak sa Pacific Ocean 733 miles o 1,180 kilometro. I-schedule na. Gusto yata mag-uniforme ng mga bigyan ko ng uniforme. Ano pa man sinabi ni Presidential Spokesman Ernesto Abella na may ginagawa pa rin pakikipag-ugnayan ng security officials ng bansa sa mga friendly nations sa rehiyon patungkol sa ikinasabi sa launch. Ito sa harap ng karaman. Patay din yung nag-amok. Maging development o tensyon. Paano namatay? Nagpakamatay. At ikatlo ng dumaan sa teritoryo ng Japan. Sa kanila mananyang kailangan ng pag-issue ng Bakit? Anong nangyari? Bakit? Tulog din sa floor, 16. Pagkahulog mo ba sa nalaksak? May 12 years old na bata. Sana hindi pinatay yun, binagok-bagok yung ulo mo sa dingding isa. Ang bahayag ni Presidential Spokesperson Undersecretary Ernesto Abella. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar para sa Radyo Pilipinas. At
Kaugnay sa balita sa ibayong dagat, kinundina naman ng United Nations Security Council ang pinakabagong missile test ng North Korea. Sinabi pa ng konseho na dapat nang tigilan ng North Korea ang nuclear program matapos itong pakawala ng isang rocket patungong Japan at dagat Pasipiko. Iginit nito na dapat nang abandonahin ng North Korea ang lahat ng kanilang nuclear weapons at umiiral na nuclear programs at lahat ng aktibidad na may kinalaman dito. Maging Russia at China ay lumagda rin sa nagkakaisang statement ng Security Council na kumukundina sa naging aksyon ng North Korea. Pero sa statement na binalangkas ng Estados Unidos, tila tutol itong patawagan o patawan ng mga bago mas mahigpit na sanksyon ang North Korea sa kabila ng bagong missile test nito. Mas sinigpitan ngayon ang seguridad sa ilang lungsod sa Mindanao matapos ang pagkamatay ni Kayamora Maote, ang ama ng Maote brothers sa sina Abdullah at Omar Maote. Pinangangambahan kasi ng militar na magsagawa ng retaliatory attack ang mga taga-suporta ng Maote brothers. Ayon kay Task Force Davao Commander Lieutenant Colonel Erwin Bernard Neri, masusing iniinspeksyon ngayon ang mga motor sa Davao City, mapapribado o pampublikong sasakyan. Samantala, nasa extreme alert pa rin ang buong Iligan City. Inihayag naman ng AFP na patay na ang isa sa mga leader ng Maote terror group na si Madi Maote. Ayon kay AFP Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Carlito Galvez, napatay si Madi sa Lake Lanao matapos magtangkang tumakas. Si Madi ay kapatid ni na Abdullah at Omar Maote na pawang leader ng Maote terror group. Tiniyak naman ni AFP General Eduardo Año na walang dahilan para makatakas o makakuha ng reinforcement sa mga terorista sa Marawi City. Ang pahayag ay ginawa ni Año sa harap ng paghahanda ng militar para sa malaking opensiba upang ganap ng mapalaya ang Marawi mula sa Maote terror group. Tinukoy din ni General Año ang mahigpit na seguridad sa lahat ng entry at exit points sa Marawi, kaya tiyak na hindi ito makakapasok ng reinforcement force ng mga terorista. Ibinigay na halimbawa ni Año ang tangkang pagpasok ng Maote Group sa Marawi sa pamagitan ng pagdaan sa Lake Lanao na tagumpay na napigilan ng militar. 10 Maote terrorist ang napatay sa nasabing insidente, makarang lumubog ang sinakyan nilang bangka at isang armas din ang narecover ng mga otoridad. 7 katao naman ang patay at 2 sugatan sa bakbakan sa pagitan ng magkakalabang grupo sa lalawigan ng Sulu. Ayon kay Joint Task Force Sulu Commander Brigadier General Cirilito Subihana, kabilang sa mga patay ang 4 na hinihinalang Abu Sayyaf. Naganap niya ang enkwentro bago mag-alauna ng hapon kahapon sa sitio Kanhasan, Barangay Budbunga, Talipaw, Sulu. Sinabi pa ni General Subihana, sinilakay ang nasabing lugar ng mga grupong pinangungunahan ni na Jul Hamidi ng Barangay Upper Kamuntayan, Talipaw at isa pang grupo na umano'y Abu Sayyaf sa pangunguna ni Al-Arod. Aniya ang grupo ni Arod ay kilalang kalaban ng pamilya Hamidi at si Arod ay anak ni Abu Sayyaf sub-leader Arod Wahing. Ayon pa sa opisyal, tumakas ang ibang bandido patungo sa kagubatan, bit-bit ang mga sugatan nilang kasamahan. Tiniyak naman ni Subihana na tinutugis na ng 21st Infantry Battalion ng Philippine Army ang mga tumakas na bandido. Inatasan ng Senado ang Blue Ribbon Committee na siyasatin ang isiniwalat ni Senador Ping Lacson na TARA system o matinding katiwalian sa Bureau of Customs. Alinsunod dito sa Senate Resolution number 474 na inihain ni Senador Antonio Trillanes. Ang kabuuang ulat mula kay Jojo Ismael. Sa resolusyon iniit ng Committee on Ways and Means na pinamumunuan ng Senador Sani Angara Pwede na ba ito? ang pagtitiga sa monitor na nilakson ng privilege fees Sila Ray Ferrer. iniatas ito sa Blue Ribbon Committee ng pasahin ng resolusyon sa plenaryo na hindi naman talagang Trillanes. Sunod-sunod ito, Ray Ferrer. Isiniwalat ni Lacson ang waling pagtagkas ni dating Custom Commissioner ni Canor Saldon ng isang isa at tumalay may pagman ito na tagakulat sa nalingguhang tara o payula mula sa mga importer officials sa customs. Karaniwan naman ang ganong hikayan mula sa pinakamataas na opisyal ng customs hanggang sa pinakamababa ng empleyado hanggang sa mga pantay sa gate ng customs.
Sa bahagi ni Senator Richard Gordon, Chairman ng Blue Ribbon Committee, kanyang sinabi na itutugtong na ang pagdinig sa humanitarian system sa nagpapatuloy na nilang investigasyon sa drug smuggling at umano'y katiwalaan sa customs. Mula sa Senado, George Ismael para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Samantala, Federation of Phil-Chinese Chamber of Commerce and Industry muling napili ng SSS bilang top employer para sa National Capital Region. Ang buong detalye mula kay Ray Ferrer. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Biruin ng Social Security System ang Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated o FFCCCII dahil napili na naman ito sa ikatlong pagkakataon bilang top employer para sa National Capital Region. Bumabagsak-bagsak din ba ako dyan o dito lang? Sa monitor ko dito lang? Ni SSS President at Chief Executive Officer Emmanuel Duo ang employer na tumulong sa pension fund na makamit ang ito na itaguyod ang katarungang panlipunan sa pamamagitan ng pagbibigay ng proteksyong panlipunan sa uling manggagawa. Sinabi naman ni NCR Operations Group Senior Vice President Jose Bautista ang pagkilala sa mga employer, mga kapalikat o kasosyo ng SSS ay para sa kanilang matatag po suporta. Thanks TJ Hanuso, Na patuloy na suportaan Kawai Chato, Candy Cortez, thanks Tessie Fajardo, Reynaldo Samarista, Alanisa Alawi, Nikaps, Helen Liboon, JC Tan, Rosie Valdez, welcome. June Rifa Real, Rosita Jumawan, welcome. Maki Esquadra, Froilan Ranit, Becky Baliwag, Florenda Bautista, Karen Mohamid, Ning Majime, Joy Antonio, Sin Rilia. Ang nanalo sa medium category. Ito si Ray Ferrer para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At pagbuwag sa road board itutulak ni Speaker Alvarez. Mula sa Kongreso, Rinete Chanco, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Dahil pilihan ngayon ni House Speaker Bantalyon ng Parete itutulak ng may sibatas na hapang dahil for week ang road board. So dahil sa House number 628 na inlain ng Parete, sinabi niya marahil itong board ng road board ang kapukulan ay pamalaan ng road users sa Papasukin mo natin si Chris Mundo. Tapos, break. No? Papasukin mo natin si Chris Mundo, tapos break. Okay. At pagkatapos ng mga kalsada at venues, paglalagay ng mga traffic lights at road safety devices at aim for visual control. Kaya iwan ang mata sa road board ay isa pang ilo ng birokrasya na idapaw sa katiwalian tulad na kanyang natatanggap ng mga reklamo. Dagdag ng bayan sa luto ng DINISA President of Leader ang kapulog na hakbang sa Senado. Kaya sa Kamara, Remedy siya ako Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Investment approval sa Philippine Economic Zone Authority umabot ng 133 billion pesos sa unang 7 buwan ng taon. May report si Chris Mundo. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Umabot ng 133 billion pesos ang investment approvals ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA sa unang 7 buwan ng taon. Ayon kay PEZA Director General Charito Plaza, ang investment approvals mula Enero hanggang Hulyo ng taong ito ay mas mataas ng 89% kumpara sa 70 billion pesos na investment pledges ng unang 7 buwan ng nakaraang taon. Ang data ang pagtaas ng investment approvals sa PEZA ay bunsod ng pagdami ng pamumuhunan sa pagtatayo ng mga economic zones, gayon din ang pamumuhunan sa manufacturing sector. Maliban sa halaga ng investment, tumaas din ang bilang ng trabaho sa mga PEZA registered ecozones kung saan umabot na ito ng 1.36 million. Samantala, 70% ng mga investors sa PEZA ay mula sa foreign sources, partikular mula sa mga bansang Japan, Amerika at Korea. Mula Taguig City, Chris Mundo ng PNA para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News
nationwide. At mga nagbabagang balita pa rin sa pagbabalik ng Radyo Pilipinas Nationwide News. Oras sa buong kapuluan, 12:16 na. Make that 12:17 ng tanghali. Mercury Drug celebrates its 7th Zoom mo nga pare. anniversary on March 1, 2017. There are more than 1,000 stores nationwide. Sige ba? Hanggang dito. Yan, oy. Delayed pala ito. Lenely Galima, good morning. Jorcel Trinidad, Phil Mendoza, Karim Mohammed, Dels Cabardo, thank you Dels, Alam Starmoon, Belen Ducado, Nene Dogilio, Rovic Monterde. No, I'm good, Rovic. Fairly Honey, Dels Cabardo, Ella Maison, Ella, Ian Sayon, Ani Sevilla, May May. Thank you. Dels Cabardo, Wilma Hilario, Mamang Jules, approve. At Magkape Supremo, break muna tayo sa mahilig magkape. Kape Supremo po, 8-in-1 healthy coffee. Sa gusto naman magnegosyo, mag-JC Premier tayo. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, tunguin muna natin ang lalawigan ng Batanes kung saan rehabilitasyon ng DOJ Multi-Purpose Building sinimulan na. Mula Batanes, Maisel Estoy, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Magandang tanghali, sinimulan na ang rehabilitasyon at pagsasaayos ng DOJ Multipurpose Building kamakailan dito sa Batanes. Ang nasabing proyekto ay nagkakahalaga ng 3.4 million pesos kung saan nasa direktang pangangasiwa at supervisyon ng Department of Public Works and Highways Batanes District Office. Easy. General Appropriations Easy. ng DPWH para sa Easy. Kung sino man yan, easy. 2017. Nakakaloob sa budget ang pagsasaayos ng mga bintanas, grill, bubong at palikuran ng nasabing gusali. Easy, Robic, Monterde. Huwag yung mga talabakopin na yan. Inalamang na din ang mga grills sa mga bintana. Inaasahan naman ko ding bahagi ng taong ito matatapos ang nasabing proyekto. Mula sa Batanes, ako si Marcelo Soy, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Milyong calamity or 2.7 million pesos calamity fund ng Nueva Ecija na hindi nagamit noong 2016 gagamiting suporta sa influenza outbreak sa Jaén at San Isidro. Mula Nueva Ecija, Dick Sevilla, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Natrupahan na ng sangguniang panlalawigan ng mga paisiha ang pagpapalabas ng 2.7 milyong piso calamity fund na hindi nagamit noong 2016 upang magsilbing pondong pangsuporta sa mga poultry owners sa dalawang bayan sa Nueva Ecija na sinalanta ng avian influenza. Ito ang kinumpirma ni Nueva Ecija Provincial Board Secretary Kian kung saan ang grupo ang binuo ni Governor Sarina Umali na nakatutok sa avian flu outbreak ang mamamahala sa Ready na ito si Grace, si Mando, di ba? dapat itulong sa bawat poultry owners. Nilinaw din ni Bumalag na ang ipinasang resolusyon ng sangguniang panlalawigan ng pagpapahinto ng sabong sa buong Nueva Ecija ay sa loob lamang ng 2 linggo at mismong ang Game Fowl Group sa lalawigan ang nag-endorso upang maiwasan ang pagkalat ng virus sa kanilang mga alagang sasabungin na lubhang napakamahal ng halaga kumpara sa mga ordinaryong manok na alaga sa mga poultry farm. Mula Nueva Ecija, ako si Dick Sevilla, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At pati puwersa ng mga drug surrenderies gagamitin sa seguridad ng Peña Francia Fiesta. Mula Naga, Grace Simando, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Yes, magandang tanghali. Target 0, no injuries, no incidents. Ang goal ng Inter-Group para sa pagdiriwang ng 20 Peña Francia Fiesta. Sa
Sa ginaganap ngayon at ulo ng Interagency Task Group, pinangunahan ito ng PNP Regional Command, PNP Kamsur, Naga City, 9th ID ng AFC Philippine Army. Ayun, pala ang paborito ng bayan, showtime. Pamahalaan dito sa Yun. kabilang media. Kaya pala minsan yung signal ay yung audio natin mataas, medyo mababa. Minsan isang araw bitbitin ko si Vice dito para magsalita para tuwan-tuwa ito mga ito. At bibigyan ng seguridad ng Interagency. Ayun, kaya pala Yung mga senaryo na hindi natitimpla yung audio natin. traffic congestion, ang posibleng pagsagawa ng mga demonstrasyon ng mga pampagulong grupo, ang pagtayo ng mga mandurupot, hold upward sa linti at iba pang kriminal, ang pagtayo ng mga terorista at ang pagbigay ng seguridad sa mga mataas na opisyal at VIPs na bibisita sa Naga City. Ayon sa presentasyon ng Naga City Public Safety Office na pinaunahan ni Councilor Lito del Rosario, maraming pwersa ng mga drug surrenderers ay gagamitin upang mapanatili ang kaayusan sa translasyon. Sa ngayon, nakalatag na ang checkpoint at assistance desk simula pa lang sa Del Gallego hanggang sa bayan ng Batog. Mahigit 1,000 augmentation police force ang darating mula sa PNP Regional Command. Matatanang sa visa ng Presidential Proclamation Okay na. number 33 dated September 9, 2010, ang Naga City at Camarines Sur ay naideklarang pilgrimage capital ng Bicol Region at ang pinakatampok ay ang Peña Friendship Festival. Naga City, Camarines Sur, J.C. Mando, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News nationwide. At Ibalong Festival nagtala ng pambihirang record mula Albay. Nancy Mediavillo, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Masayang ibinalita na Mayor Noel Rosal ng lungsod na Ligan sila ang katatapos sa ika-26 na taong Manong Digong. Okay. Ay ng pambihirang record sa pagdagsa at suporta ng sa sektor ng pamahalaan kundi sa pribadong sektor. Yan din na Rosal Ha? sa pababot sa 30 katao. Yan. Yan. Very good. Ayaw Kaya nga. Yan. paglugar sa bansa, ay naglungsod ng Naga ang Kanya Francia Francia. Umamot sa milyon ang matibot ng Kanya Francia. Parang pupunta lang sa motel. Well, I think. Bago mo ko Picky. Ang mga magandang tanawin sa lungsod sa paligid ng bulkan ngayon. Maganda sa mga background ito ng Sogo, ng Halina. Hindi ba sponsor? Na-promote. At saka ng Mahal Kita. Oo. Pasay. Mahal Easy. Hindi namin pinatay na mag-jowa. Kailangan mo namin na. Festival ay kasama na sa Commander of Festival ng Department of Kalaban, Bugtong, Awang Tahol. Mula sa Hanapan, Radyo. Radyo Pilipinas. News nationwide. At sa iba pang mga balita, magkikipag-ugnayan ang Senado sa gobyerno ng China hinggil sa investigasyon ng shabu shipment mula China na nakalusot sa Bureau of Customs. Ayon kay Senador Richard Gordon, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, hihilingin nila sa China na tumulong sa isinagawang pagdinig hinggil dito. Kaugnay nito, nagpadala na anya ng sulat sa Senate President Coco Pimentel kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre para sa kahilingang ito. Tinukoy naman ni Gordon na mahalaga magipag-ugnayan sa China dahil lalabas na nagkaroon ng Chinese conspiracy kung hindi makikipagtulungan ang Chinese authorities. Radyo Pilipinas. News nationwide. Walang ebidensya at testigo na may presenta si Senador Antonio Trillanes kaugnay sa pagdawit nito kina Davao City Vice Mayor Paolo Duterte at asawa ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa katiwalian ng Bureau of Customs. Ito ang inihayag ni Senate Blue Ribbon Committee Chair Richard Gordon. Ayon kay Gordon, wala siyang nakikitang dahilan para ipatawag sa pagdinig ang anak at manugang ng Pangulong Duterte. Una nang sinabi ni Trillanes sa 2 beses na nagtungo si Paulo sa customs at 5 beses naman si Attorney Mans Carpio. Gayunman, sinabi ni Gordon na makukumbinsi lamang siyang ipatawag ang dalawa kung may maiharap na testigo ang senador hinggil dito. Radyo Pilipinas. News nationwide.
Hinamon naman ni outgoing Customs Commissioner Nicanor Faildon sina Senador Panfilo Lacson at Surigao del Norte Congressman Ace Barbers na maghain ng mga kaso laban sa kanya hinggil sa manay katiwalian sa Bureau of Customs o BOC. Ginawa ni Faildon ang paghamon sa flag raising ceremony nitong Martes na dinaluhan ng mga opisyal at empleyado ng BOC. Sinabi nitong isang idiotic move o walang saysay ang ibinatong akusasyon kung hindi naman makapaghahain ng reklamo ang mga ito. Sa isang privilege speech noong nakarang linggo, sinabi ni Lacson na kabilang si Faildon sa mga tumanggap ng suhol, kabilang na ang welcome gift na 100 milyong piso nang magsimula itong umupo bilang pinuno ng Customs. Si Faildon na tumanggi sa aligasyon ay binabatikos dahil sa naipuslit na 6.4 bilyong pisong halaga ng shabu sa bansa mula sa China. Si Barbers naman ang siyang nananawagan para sa pagbibitiw ni Faildon. Pinayuhan ni Senador Panfilo Lacson ang kanyang anak na si Panpi Lacson na sampahan ng kasong libel si dating Customs Chief Nicanor Faildon. Kasunod ito ng pagsangkot ni Faildon sa anak ng senador kaugnay sa pagpuslit ng semento. Payo pa ng senador sa kanyang anak, matagal at nakakapagod ang paghahain ng libel case. Samantala, una na anyang nagtungo si Pampi sa opisina ni Faildon, subalit si Chief of Staff Attorney Mandy Anderson ang nakausap nito hinggil sa alert order sa shipment ng semento na binawi rin naman. Opisyal nang isinali ni resigned Customs Chief Nicanor Faildon kanina ang liderato ng kawanihan kay incoming Customs Commissioner Isidro La Peña. Sa kanyang talumpati sa turnover ceremony, umapila si Faildon sa mga opisyal ng kawanihan na suportahan ang mga reforma ng bagong Customs Chief. Hinikayat rin na Faildon ang mga importer at publiko na lumantad at tukuyin ang mga tiwaling empleyado ng Bureau of Customs. Itinalaga ni Paolo Duterte si La Peña matapos tanggapin ang pagbibitiw ni Faildon sa harap ng issue ng drug shipment mula China na nakalusot sa BOC. Umaasa naman si Senador Richard Gordon na hindi matutulad si incoming Customs Commissioner Isidro La Peña kay outgoing Customs Commissioner Nicanor Faildon na sangkot umano sa katiwalaan sa Bureau of Customs. Babala ni Gordon kay La Peña gawin ang lahat ng paraan para mapatino at malinis ang hensya mula sa korupsyon. Dapat din anya na aayunan o naaayon sa batas ang mga gagawing hakbang para maresolba ang katiwalaan sa customs, partikular na ang tinatawag na Tara System o Payola. Magugunitang sinabi ni La Peña na magdadala siya ng mga mapagkakatiwalang tao na makakatulong sa Bureau of Customs. At mga nagbabagang balita pa rin sa aming pagbabalik. Alam ba ninyo na ang ASEAN ay nasa ika-6 na pwesto na may pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo? Ito ay average annual real growth rate ng 5.2% sa pagitan ng mga taong Bumagsak na yata. hanggang 2015. Noong taong 2015, Nawala na tayo si Ere. sa ika-2 pwesto naman ito sa may pinakamalaking ekonomiya sa Wala. Asia. Ang kabuuang kalakalan ng Wala ko, nawala. 824 na pala tayo. $700 billion Dels Cabardo, ha? Rudy Bart, thanks for joining. 2015. Mamang Jules, Orlando Pereira, Ricky Santana, thanks for joining. Carmila Arlan, Mamang Jules ulit. Hemo Nakuri, Uzumaki, Fedsha Agalap, thanks for joining. Linda Vargas, Raquel Galvan, Eden Kino, thank you, Eden. Jonald De Leon from South Korea, thanks for joining. Tessa Chica, thanks for joining from Korea. Ina Balisa, exactly. Rovic Monterde, hello. Mamang Jules, Nori Salameda, Dels, Almira Tawakal, Lawrence Tanhoko. Alright, Mamang Jules, Nori Salameda, thanks for joining. Dels Cabardo, Almira Tawakal, Rovic, Maria Javier, Angie Gonzalez, Perla Sarita, JC Tan, Lilia Soyosa, Gemma Blanca Flor, Mege Ibabaw, thanks for joining. Radyo Pilipinas News Nationwide. Radyo Pilipinas News.
At mga tauhan ni dating Customs Commissioner Paolo posibleng manatili sa pwesto ayon sa bagong Customs Commissioner. Mula sa Aduana, Lawrence Tadhoko, may report. Yes, so Erwin, nilinaw ni incoming PRRD Commissioner Isyu na hindi nila bisibakin ng mga empleyado at opisyal na dala ni outgoing Commissioner ni doon. Ayon din na Peña, pag-aaralan pa nila kung feedback o mananatili sa ahensya ang mga kaunin na dala ni doon kung saan kailangan umano niya ang bagong dugo o new blood na siyang tutugon sa kanyang mga direksyon sa ahensya. Paliwanag ng bagong Commissioner, maraming mga empleyado at opisyal na PRRD ang mga magagaling at patito. Kukunti lamang umano ang mga tumatanggap ng taro o patalubong sa ahensya. Ipanila Peña, kapag napatunayan at nahuli ang mga nagsikot at ginagamit ang kanyang pangalan sa pangungulekta ng tara ay agad na titibakin pagkatapos ng validation upang hindi na maka-influensya ng iba pang mga empleyado. Dagdag pa nila Peña, nabubuo o lilikha siya ng counterintelligence upang magmanman sa mga kilos ng mga tuwaling empleyado na tumitira sa imahe ng aduana. Mula dito sa Lungsod ng Maynila, Lawrence Tadhoko, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa iba pang mga balita, 8 taong pagkabilanggo naging hatol ng Sandigan Bayan. At sa iba pang mga balita, 8 taong pagkabilanggo naging hatol ng Sandigan Bayan kay dating Palawan Governor Joel Reyes. Napatunayan kasi ng hukuman na guilty si Reyes sa kasong katiwalian sa umano'y maanumalyang renewal ng mga permit ng maliliit na minahan sa Palawan. Sa 33 pahinang desisyon sa proklamasyon kahapon, sinabi ng ikatlong dibisyon ng Sandigan Bayan na guilty beyond reasonable doubt si Reyes sa paglabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft Corrupt Practices Act. Habang buhay ding pinagbawalan ng Sandigan Bayan ang dating gobernador na humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Samantala, pinawalang sala naman ng Sandigan Bayan ang kapwa-akusado ni Reyes na si Adronico Hara Baguyo dahil bigo ang prosekusyon na patunayan na may kasalanan ito. Radyo Pilipinas News Nationwide. 8 politiko na mula sa gitnang Luzon ang iniimbestigahan ng Philippine National Police o PNP dahil sa mga pagkakasangkot sa kalakalan ng iligal na droga. Sinabi ni incoming Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Chief at kasalukuyang Region 3 Police Director Chief Superintendent Aaron Aquino na sa 8 individual, 5 dito ay mga alkalde, 2 ang kongresista at 1 ang vice-gobernador. Subalit tumanggi siyang pangalanan na naturang mga politiko. Ay naman kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, ang nasabing mga pangalan ay kasama rin sa drug watch list ni Pangulong Duterte. Subalit patuloy pa rin sila nagsasagawa ng validation tungkol dito. Ikinatuwa naman ni de la Rosa ang pagkakatalaga kay Aquino bilang bagong hepe ng PIDEA at Customs Commissioner Isidro La Peña. Giit ni PNP Chief, kilala niya mula ulo hanggang paa ang 2 opisyal at matagal niya nakasama kaya alam niya kung paano magtrabaho ang mga ito. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nais ni Pangulong Rodrigo Duterte na mabilis na matamo ang hustisya para sa 17 anyos sa si Kian Lloyd de los Santos na napatay sa ikinasang operasyon ng iligal na droga sa Caloocan noong nakalipas na Agosto 16. Dagdag pa ng Pangulo, hindi niya kinukonsenti ang mga binansagang murderous cops na sumablay sa operasyon. Kamakalawa ay nagkipagpulong si Pangulong Duterte sa mga magulang ng grade 11 student na si Kian. Sinabi ni Davao Congressman Carlo Alexi Nograles na bagamat nagpahayag ang Pangulo ng pagkadismaya sa sinapit ng binatilyo, ang kanyang pulong sa mga magulang Kian ay nagpapakita na hindi nito hinahayaang makontrol ng mga nagpapakalat na galit ang issue. Ayon kay Nograles, niyakap ni Pangulong Duterte sa nasabing pagkikita ang mga magulang ni Kian na sina Saldi at Lorenza de los Santos bilang pakikidalamhati at malasakit sa mga ito matapos na maging collateral damage ang binatilyo sa kampanya kontra iligal na droga. Kaugnay nito, pinagsumite ng PNP Internal Affairs Service ng counter affidavit ang 17 pulis Caloocan na sangkot sa pagpatay kay Kian. Sinimulan na rin ng Office of the Ombudsman ang pag-iimbestiga sa kaso ng pagpatay sa 17 anyos na estudyante si Kian. Sinabi ni Ombudsman Conchita Carpio Morales na sinimulan na rin nilang padalhan ng mga sapina o imbitasyon ng mga testigo upang magbigay ng kanilang sinumpang salaysay hinggil sa pagkakapatay ng mga pulis kay De Los Santos
Santos matapos ang drug operation sa barangay 160 Caloocan City noong gabi ng Agosto 16. Ayon naman kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, kinumpirma sa kanya ng ombudsman na mayroon silang concurrent jurisdiction sa kaso ni De Los Santos at nagsasagawa na siya ng pagsisiyasat. Sa ilalim sa investigasyon ng ombudsman ng 3 pulis sa sina PO3 Arnel Oares, PO1 Jeremiah Pereda at Erwin Cruz na kasalukuyang nasa restrictive custody ng Campo Crame. Sa iba pang mga balita, sinabi naman ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na walang jurisdiksyon ng ombudsman para imbestigahan ang pagpatay kay Kian de los Santos sa police drug raid noong Agosto 16. Ayon kay Secretary Aguirre, ang Regional Trial Court ang may jurisdiksyon sa kaso ni Kian. Reaksyon ito ni Secretary Aguirre sa pahayag ni Ombudsman Conchita Carpio Morales na gumagawa na ito ng fact-finding investigation sa pagpatay kay de los Santos. Iginit ni Secretary Aguirre na ang murder at torture complaints na iniharap ng mga magulang ni Kian sa Department of Justice laban sa Caloocan Police na sangkot sa kaso ay nasa jurisdiksyon ng regular courts. Gumagawa na rin ang investigasyon sa kasong ito ang Senado, Philippine National Police at ang National Bureau of Investigation. Inaasang isasagawa sa linggong ito ang summary hearing laban sa mga pulis sa sangkot sa pagpatay kay Kian de los Santos. Ang buong report mula kay Leo Sarne. Inaasahan ni PNP Internal Affairs Service Inspector General Altegar Triangulo na masisimulan na sa linggong ito ang summary hearings laban sa mga pulis na Caloocan na involved sa operasyon na nagresulta sa pagkamatay ni Kian de los Santos. Anya, hinihintay na lamang ng PNP Internal Affairs Service ang mga counter-affidavits ng 17 pulis na involved sa operasyon. Ayon kay Triangulo, may 5 araw mula kahapon ang mga naturang pulis para magsumite ng kanilang counter-affidavits. Alinsunod niya sa proseso matapos matanggap ang sagot ng mga respondents sa akusasyon laban sa kanila, ay magdidesisyon ang IAS kung may probable cause para tuluyan silang sampahan ng administratibong kaso. Ang kasong administratibo na isasampahan ng IAS ay hiwalay pa sa mga kriminal na kaso na maaaring sampahan ng Criminal Investigation and Detection Group laban sa mga naturang pulis sa oras na matapos na nila ang kanilang investigasyon. Mula sa PNP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. At handang Department of Justice o DOJ na tanggapin sa Witness Protection Program o WPP ang iba pang saksi sa pagkamatay ng grade 11 student na si Kian Lloyd de los Santos matapos ang isinagawang anti-drug operation ng Police Caloocan. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, pwedeng isailalim sa WPP ang 2 menor de edad na una nang kinuha ng kampo ni Senadora Risa Ontiveros. Samantala, isinailalim na sa provisional coverage ng WPP ang mga magulang ni Kian na sina Zaldi at Lorenzana de los Santos. Tiniyak naman ni Aguirre na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng binatilyo. Nauna lang sinabi ni Pangulong Duterte na nais niyang tiyakin ang proteksyon ng mga magulang ni Kian. Pwede na ba ito, Sir Rene? Samantala, maghahain ng impeachment complaint si Attorney Larry Gadon kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. May report si Rene Tichanco. Kung pag-ahain kaya panibag impeachment complaint kung Attorney Larry Gadon state ang ulo ng Duterte ang President Tulfo at sasabi Attorney Gadon yung mga ako na nagpapayay na impeachment complaint pati na rin sa kanilang nasilip itong friend official sa itong pagsasaling ng batas particularly sa may disyan sinabi niya yung election ball na dito doon sa siya sa Lanpusa para sa siya kita 5.1 million pesos at sasabihin natin dito nakakuha na siya ng mga endorsers sa Congress na pati na rin sa mga advice sa mga Congress ay kumuha ng mga 10 endorsers para ma-issue impeachment complaint laban sa Chief Justice. So mamaya ang mga alas sa inaasahang dapat na ipatorja kay Trillanes yung mga pulis pumatay kay Kian. Update sa camera oriented
Samantala, nakatakdang pag-aaralan ng Commission on Human Rights o CHR ang lahat ng kaso na may kaugnayan sa mga individual na nanlaban umano sa isinagawang anti-drug operation ng mga polis at sinasabing pinatay ng mga vigilante. Ito ay matapos payagan ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa na masilip ng CHR ang case folder ng mga napapatay sa gitna ng kampanya ng gobyerno kontra sa illegal na droga. Ayon kay CHR Chair Chito Gascon, susuriin nila ang lahat ng kaso hinggil dito para malaman kung may nalabag na karapatang pantao ang mga operasyong ginawa ng kapulisan. Samantala, hindi pa matiyak ng CHR kung kailan masisimulan ang pagrepaso sa mga nasabing kaso dahil nakadepende ito kung kailan ibibigay ng pambansang pulisya ang mga case folders. Okay na yan? At Sandigan Bayan naglabas ng desisyon kaugnay ng kasong graft ni dating Palawan Governor Joel Reyes. May report si Shane Juan. May report na natin yan eh. Nahuli yung pasok niya. Babalikan po natin na mamaya-maya lamang ang report na yan. Samantala, ipinaubaya na ni Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog sa Diyos ang kanyang buhay. Makarang italaga ni Pangulong Duterte si Chief Inspector Joey Espinido bilang bagong hepe ng pulisya ng lungsod. Kasabay ng flag ceremony sa Iloilo kahapon, napaiyak ang alkalde ng hinarap ang mga kawani ng lungsod. Aniya, hindi niya maintindihan kung ano ang nangyari dahil noong nakarang linggo lamang ay sinabi pa ni Pangulong Duterte na hindi na hotbed ng iligal na droga ang Iloilo, ngunit ngayon ay itinalaga naman sa Iloilo si Espinido. Kaugnay nito, nais na makipagkita ni Mabilog kay Pangulong Duterte upang maipakita ang kanyang mga hakbang na ginagawa para labanan ng iligal na droga sa Iloilo. Balikan natin ang report ni Shane Juan mula Sandigan Bayan na naglabas na ng desisyon kaugnay ng kasong graft ni dating Palawan Governor Joel Reyes. Radyo Pilipinas report. Na-report na natin to eh. Binigay nila 8 years. Nahuli itong report niya. Flash report, nabasa natin kanina pa. First gap natin binasa yan eh. Dito, Erwin, tinatawag rin ang habang buhay na diskwalifikasyon ng opisyal na magsilbi sa anumang government post. Pansamantala mula sa Quezon City, Shane Juan, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At mga mainit na balita pa rin sa aming pagbabalik. Mula sa gitna ng bakbakan, ang bangon muli ng Marawi City. Ito ang pangako ng pamahalaang Duterte sa mga biktima ng pagkugkog. Hello, good afternoon. Mayela Nunez, Rovic ulit, Myra Rodriguez, Cristina Mendiola, Esperanza Hair, Danny Miguel, Eugene Laumok, Mamang Jules, Angel Shane de la Victoria, Perla Sarita, Wesley Bautista, gandang hapon, aming Bandiola, Richlyn Aguilera, Ricky Santana, Josie Hila. Ay, mamaya po sa alauna sa Erwin Tulfo Live, pag-uusapan ho natin itong pinagngangaw-ngaw na naman ni Senador Trillanes. Pinagpipilitan ng mama, Diyos ko po, na may kinalaman si Duterte. Anyway, dire-diretso po tayo sa ating balitaan. Sa iba pang mga balita, may bagong hepe ng Iloilo City Police. Ngunit ito ay hindi si Chief Inspector Joey Espinido tulad ng inaasahan. Matapos ipag-utos ng Pangulo ang reassignment ni Espinido sa Iloilo, nagbabalik si Leo Sarne para sa detalye. Sa anunsyo pinabas ng Police Regional Office 6, si Senior Superintendent Jesus Cambay ang pinalagdang officer in charge ng Iloilo Police Office, epektibo kahapon. Si Cambay ang Deputy Regional Director for Operations ng Iloilo City Police Office
na kasabay niyang gagampanan sa kanyang bagong posisyon bilang OIC. Pinalitan ni Kampay si Senior Superintendent Remus Zacarias Cañesco na na-promote bilang Chief Directorial Staff ng ARMM Regional Police Office. Sa ngayon ay wala pang anunsyo kung anong posisyon ang ibibigay kay Espinido sa Iloilo, pero kinumpirma ni PNP Chief Police Director General Ronald Mato de la Rosa na ang kautusan ng Pangulo na ilipat si Espinido sa Iloilo ay epektibo as soon as possible. Ang pagtalaga ng Pangulo kay Espinido sa Iloilo ay sa layong masolusyonan ang nalapas na problema ng droga sa Luzon na binansagang most shabulized city sa bansa. Mula sa PNP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Balikan natin ang mga balita sa lalawigan. Shabu na nagkakahalaga ng 5 milyong piso nasamsam sa isang barangay sa Cebu. Mula Cebu, Jean Antiporta, may report. Radyo Pilipinas report. Humigit kumulang 5 milyong pisong halaga ng shabu ang nasamsam ng mga operatiba ng PIDEA o Philippine Drug Enforcement Agency Region 7. Ang naturang illegal na droga ay nakuha mula sa mag-asawang Norman at Jovelyn Cristobal na taga-barangay Ermita, lungsod ng Cebu. Ayon sa tagapagsalita ng PIDEA 7 na si Lea Albiar, ang babaeng suspect na si Jovelyn ang siyang pangunahing target ng bypass operation ng PIDEA, ngunit ito ay nakatakas. Ang kanyang mister na si Norman ang mga naaresto ng PIDEA. Ang mag-asawang Cristobal ay mahaharap sa mga kasong paglabag sa batas ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula sa lungsod ng Cebu, Jean Antiporta, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At umabot na sa 300 sundalo na sa combat operations ang nagkakasakit ng dengue, malaria at diarrhea. Mula Iligan, Dandi, Macarambon, may report. Radyo Pilipinas report. Nasa 300 ang ilang ng mga sundalo nagkakasakit sa sagupahan sa combat operations sa Marawi ayon kay Captain George Dinadamay, spokesperson ng West Midcom at Joint Task Force Marawi ng ating show ang kanyang kahapon via phone patch. Anya, higit sa 300 sundalo ang nagkakasakit na tumaranas ng dengue, malaria at pakintabi po sa mga kumakain ngayon, diarrhea. Alipitinglay ang mga sundalo ito ay pansamantalang tigil muna sa combat operations habang sila ay sumasailalim ng medikasyon o nagpapagamot sa ospital. Anya agad dinadala sa kanyang medical clinic ang mga sundalong may dinadaing karamdaman at kung kinakailangan dalhin sa ospital ay agad naman silang dinadala sa ospital sa Cagayan de Oro. Lalo na yung mga nagkakadengue at malaria. Script na tayo ulit, ano? Papasalamat naman ang Wala pa si Kokoy Medina. Nandiyan na ba? Okay. At suporta na kusang dumarating mula sa iba't ibang sektor. Malaking bagay na ito para sa ating mga sundalo dahil sa ang mga suportang ito ang siyang nagbibigay ng karagdagang lakas ng loob at nagpapataas ng moral ng ating mga kawal. Samantala, ani Captain Dinadamay, patuloy rin ang matinding military combat operations sa Marawi at mas marami yung mga napapalaban sa digmaan doon sa Marawi kesa doon sa mga nagkakasakit. Uulat na Andy Macarambon, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sangguniang panglunsod ng Cagayan de Oro tinutulak ang pagpapababa ng criminal age liability. Mula Cagayan de Oro, Kokoy Medina, may report. Radyo Pilipinas report. Pinatulang kayo na mamili ng hindi ang pangungsod ng Cagayan ang pagpapaba ng minimum age o criminal liability sa 12 panggulang mula sa 15 panggulang. Ayon kay Konsular Ruben Dapa na kanila ang ipinadala sa mga kasulat ang kanilang resultan kung hindi maging mamagtas na litatuhin ang Act 9344 o Juvenile Justice Reform Act of 2006 at sa babaan ng dasungkot ang criminal liability ng mga minoridad. Dagdag pa ni Daban na naniwala sila na hindi na epektibo ang nasabing batas sa kasalukuyang panahon dahil marami ng mga bagay ang naka-influensya sa mga kabataan tulad ng internet para makagawa sila ng mga krimen. Ayon kay Daban, pababa ang edad ng mga kabataan ang nasangkot sa mga krimen dahil sa nasabing batas. Nais ni Daban na ang pagpababa ng edad ng criminal liability sa 12 taong gulang ay hindi lamang sa mga heinous crime kundi pati na rin sa mga non-heinous crime. Mula po dito sa Cagayan de Oro,
Erwin, Radyo Pilipinas. At Kamalek Karga hindi apektado sa issue na hinaharap ngayon o kinakaharap ngayon ni Chairman Andres Bautista mula Butuan, Tutsilikop. May report. Hindi apektado Script na ba tayo? Script? sa issue na kinakaharap ngayon ni Chairman Andres Bautista. Ito ang ibinunyag ni Attorney Francisco Bobby Jr., ang Regional Director ng Content Caravan ng mga Panayam ng Radyo Pilipinas. Sinabi ni Director Bobby na sa ngayon nakahanda sila sa mga preparations base sa capital of activities na nakasaad sa ating batas. Ngayon, ngayong linggo, inaasahan na mga opisyal na sila pag-printa sa mga list of official voters na rehistro ng nakaraang registration period. Patuloy na normal ang operasyon ng Content Caraga hanggang sa mga oras na ito. Mula dito sa Luzon, ito si Tutsilico para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Nationwide. Bagamat walang naitalang pinsala, inaasahan ng aftershocks matapos yanigin ng magnitude 5.1 na lindol ang lalawigan ng Cagayan pasado alas 6 ng umaga kanina. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, sumentro ang lindol sa 33 kilometro timog kanluran ng Calayan, Cagayan. Tectonic ang origin ng lindol at may lalim na 13 kilometro. Naramdaman ang intensity 2 sa Lawag City at sa Pasukin, Ilocos Norte at Sinait, Ilocos Sur. Inilipat naman si Chief Inspector Joey Espinido sa Western Visayas. Ito ang kinumpirma ng Police Regional Office 6 kahapon. Ayon kay PRO 6 spokesperson Colonel Gilbert Guerrero, opisyal na inilipat si Espinido sa Western Visayas itong Martes, Agosto 29 mula sa Police Regional Office 10 o Northern Mindanao. Ani Guerrero, alamin pa ang espesipikong assignment ni Espinido sa PRO 6 matapos ang courtesy call nito kay Regional Police Director Chief Superintendent Cesar Hawthorne Binag. Si Espinido ang tumayong hepe ng Ozamis Police Station. Siya ang nanguna sa madugong raid ng mga polis noong Hulyo na ikinasawi ng 16 na katao, kabilang na si Ozamis Mayor Reynaldo Parahinog Sr. Si Espinido ang Chief of Police sa bayan ng Albuera sa Leyte nang mapatay si Mayor Espinosa sa loob ng selda nito sa Baybay City Sub-Provincial Jail noong Nobyembre ng nakaraang taon. Ngunit hindi kasama si Espinido sa operasyon na nagresulta sa pagkakasawi ni Espinosa. Tukoy na ng pambansang pulisya ang supplier ng cocaine sa high-end club sa Pasig. Nagbabalik si Leo Sarne para sa kabuuang report. Natukoy na PNP ang supplier. Malapit na tayo mag-extra eh. Sa Pasig na naliliputahan ng mga anak ng mayayamang pamilya at politiko. Ayon kay Pasig Chief of Police, Senior Superintendent Orlando Yebra, Anong babawasan natin dito? Yan, baka di natin maubos yan. nakasa ng arrest ng Grab motorcycle rider at isang Filipino-Chinese sa Makalawa. Sinabi Nabasa natin lahat sa headlines? Okay. suspect na si Grab rider Edison Hernandez kung saan at ito ang pinagkukunan ng cocaine na deliver nito kay Filipino-Chinese Maynard Ang. Si Ang na nahulihan ng 8 pakete ng cocaine matapos itong arrestuin dahil sa panununtok sa isang club sa Metro of Pasig. Ang siya naman umano'y nagbebenta nito sa mga parokyano ng mga high-end club. Ayon kay Yebra, rinatrabaho na ng Pasig PNP ang supplier ng cocaine na itinuro ni Hernandez. Si Hernandez at si Ang ay sasambahan ng reklamong paglabag sa RA 1965 o Comprehensive Drugs Act. Mula sa PNP, ito si Lea Sarni para sa Radyo Pilipinas. Itinalaga ng Pangulong Duterte ang isa sa mga batang taga-suporta nito sa National Youth Commission o NYC. Magsisilbing NYC Commissioner at kakatawan sa Luzon, si Duterte Youth Chairman Ronald Cardema. Magsisilbi si Cardema bilang NYC Commissioner sa loob ng 3 buwan. Kabilang si Cardema sa halos 70 bagong talagang opisyal ng pamahalaan.
Nais naman ni Senadora Lauren Legarda na gawing modelo ng ecological solid waste management ng isla ng Boracay sa Aklan. Si Legarda ang namumuno sa Senate Finance Committee at chairperson ng Senate Climate Change Committee. Nagbabalik si Jojo Ismael para sa kabuuang detalye. Tinibok ni Senadora Lauren Digong, Department of Environment and Natural Resources. Easy. Live tayo sa Facebook. Isang modelo para sa ecological solid waste management. Ligada ang kanyang panawagan sa gitna ng budget hearing ng kanyang Senate Finance Committee sa panukang 2018 budget ng PRRD. Ito yung makaraan na Mga ilang taon na si Kian? Jojo. Si Jojo, mga ilang taon na? Ang iligran na Oo. nagtatapos ng tubig at Mag-65 na daw yan. Pinagsabihan ng senadora ang DNR. Bata pa. Mas bata pa kay Mon. Ang compliance o paglamar sa mga batas ng kalikasan tulad ng Ecological Solid Waste Management Act at ang Clean Water Act. Din ng senadora na chairperson din ng Senate Climate Change Committee na makabubuti na ang Boracay ay maging isang modelong Green Island na nagpapatupad ng mga elemento ng blue economy at iginagalang at pinahalagaan ang pangangalaga ng tubig at kapaligiran ng isla. Mula sa Tinadamay, Radyo Ismael para sa Radyo Pilipinas. Makikibahagi ang Department of Education o DepEd sa rehabilitasyon ng mga kabataang sangkot sa illegal na droga. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, sa pamamagitan ng Alternative Learning System o ALS, makakatulong ang kagawaran sa mga kabataan na biktima ng droga. Handa rin anya ang ehensya na tutukan ng mga out-of-school youth. Bukod dito, tutulungan din ng DepEd ang mga estudyante sa Marawi City na apektado ng nagpapatuloy na bakbakan sa pagitan ng pwersa ng militar at Maute Group. Nagkansela ang Manila International Airport Authority ng ilang flights ngayong araw dahil sa masamang lagay ng panahon. Kabilang sa mga nakanselang biyahe ay Cebu Pacific at PAL Express, biyaheng Manila patungong Tugigaraw at pabalik. Matatandaang lumakas pa ang binabantayang bagyo ng Pag-asa na nasa labas pa ng bansa. Muli, narito po ang ulo ng mga nagbabagang balita. Malacanang nanawagan sa publiko na walang dapat ikabahala sa harap ng muling pagpapakawala ng missile ng North Korea. Seguridad sa ilang lungsod sa Mindanao mas hinigpitan, makarang mamatay si Kayamora Maute, ama ng Maute Brothers na sumalakay sa Marawi City. 7 katao patay sa bakbakan ng magkalabang grupo sa lalawigan ng Sulu. Senado inatasan ng Blue Ribbon Committee na imbestigahan ang ibinunyag ni Senador Lacson na Tara System sa Bureau of Customs. Summary hearing laban sa mga pulis sa sangkot sa pagpatay kay Kian de los Santos inaasang isasagawa ngayong linggo. Aftershock sinasaan matapos yanigin ng magnitude 5.1 na lindol ang lalawigan ng Cagayan kaninang umaga. At yan po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Radyo Pilipinas Nationwide News. Ako po si Erwin Tulfo, ang inyong tagapagbalita. Hanggang bukas, maraming salamat, bayan. August 17, Webes. Pinarangalan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga pulis mula sa Misamis Occidental Provincial Police Office sa kanilang patuloy na kampanya laban sa iligal na droga. I need to congratulate you. Mabuhay ang PNP. Mabuhay ang tatlong mga nag-akusabi na itindog sa tyranny. August 21, Lunes, nakipaghapunan sa Malacanang Press Corps si Pangulong Duterte sa Malabo Clubhouse sa Malacanang Park. The purpose really is to give you an opportunity to ask me questions that you have been looking to find about. Tiniyak ng Pangulo na magkakaroon ng masusing investigasyon sa pagkamatay ng 17 anyos na si Kian de los Yan, boss. Should the investigation point to liability, Okay na.
by one, two, or all, there will be a prosecution. Hodlum 14, Romeo Marcelino, Trinidad, Dilag, Mamang Jules. Game time na. Gym time na, sabi Robic Monterde. Director General ng Australian Secret Intelligence. Hindi pa Florenda Bautista, nag-uumpisa pa lamang tayo. Ng Pangulo sa Prince Open Arms. Malaysian House of Yes, Prince, thank you. Eugene Laumok, Marjorie Andrews. Yes, pagkatapos itong commercial. Mamang Jules, Josie Hikab, Hila, Christina Menjola, Josibel Magsalay, Vernice, Alagao. August 23, Miyerkules, wala yung nag-courtesy call kay Pangulong Duterte ang mga Bigyan mo na ako ng extra ng construction company 105. Hindi na ako nakapag-extra, nakaantabay na yung mga Harry Harris Jr. Pinangunahan ng Pangulo ang inaugurasyon ng Solar Philippines Factory sa Santo Tomas, Batangas. Ito ang Duterte on duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Hihing sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Tulfo Live. Alright, dire-diretso tayo bayan. Magandang hapon po. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-30 ng Agosto 2017, 1:02 in the afternoon. Ito po ang programang Erwin Tulfo Live. Ang inyo pong lingkod hanggang alas 2. Ngayong hapon, samit-saring mga issues po ang pag-uusapan natin diyan, ha? Nariyan po, finally, ha? Nako, marami ho kahapon, wala ho tayo. Marami hong nagpadala sa akin ng mensahe. At dahil nga kahapon ay lumabas sa mga dyaryo, nung isang araw pa, yung pagkikipagpulong po ni Manong Digong Duterte sa magulang ni Kian de los Santos. Bigla pong tumahimik lahat ang kalaban ni Manong Digong. Nang ipangako na Pangulong Duterte sa magulang ni Kian na bibigyan ng agarang hustisya ang pagkamatay ng kanilang anak, nanahimik ang lahat ng mga hinayupak na kalaban ng gobyerno. Mula sa Commission on Human Rights, mula sa mga dilawan, mga Trillanes, kila Risa Ontiveros, nanahimik ang mga hinayupak. Bakit? Wala tameme sila lahat. Bakit kanyo? Ipinapakita lang ng Pangulo, hindi niya po inutos. Alam naman ho natin na yung mga supporters ni Manong Digong Duterte, ang iniisip ng mga kalaban niya, ang iniisip ng mga hinayupak na mga dilawan, ang iniisip ng mga Judas, Hestas, Barabas na mga senador na dilawan, na inutos si Pangulong Duterte ang pagpatay doon kay Kian. Hindi po, napahiya silang lahat. Ngayon tahimik ang mga ugok, tahimik yung mga bobo. Dahil, sabi nga ni Pangulong Duterte, bibigyan ko ng agarang hustisya ang pagkamatay ng inyong anak. Ipinapangako ko sa inyo, sisibakin ko at sisibakin yung mga involved dito sa pagpatay sa inyong anak. So ngayon, tama po yung karamihan sa mga kababayan natin, tahimik ang mga dilawan, tahimik si Trillanes, tahimik si Risa Ontiveros, si Chito Gascon na Balbasarado, tahimik din ang hinayupak. Bakit kamo? Kasi napahiya sila. Gusto nila kasi magalit ang taong bayan kay Pangulong Duterte. Nako, basang-basa na namin kayo, Yang pautot ninyo, na manghihikayat kayo ng taong bayan, para magalit o balsa ang taong bayan kay Pangulo, hindi umubra. Bakit? Hindi na kasi nakikinig ang taong bayan sa mga sut-sut ninyo, Trillanes, Ontiveros, Gascon, magsitahimik na lang kayo. Maganda bang sasampalin yung mga bunganga ninyo, mga hinayupak kayo, maganda na lagyan ng scotch tape yung mga bunganga ninyo. O di ngayon, napahiya kayo, Kasi gusto ninyo, pinagpipilitan ninyo, si Pangulong Duterte nagutos magpatay kay Kian, negative. O, di ba? Sinabi ng Pangulo sa magulang ni Kian, ako ang bahala dyan. Pangako, bibigyan ko ng hustisya pagkamatay ng inyong anak. Di ibig sabihin, hindi nga inutos sa pulis. O, kundi kay sandamo ka lang mga ugok. Pero
nako, nakakita na naman bayan ng katarantaduhan ni Trillanes. Di, siyempre, napahiya na siya, no? Wala na, di nagsitahimik yung kay Kian dahil yung magulang ni Kian, nandun kay Pangulong Duterte. Binabalik na naman ng senador, ipinipilit, ngayon, nung nakaraang linggo, pinipilit niya na may kinalaman doon sa shabu smuggling, itong anak ni Pangulong Duterte na si Paolo Duterte, ang Vice Mayor ng Davao. Medyo hindi tumatala bayan, abay nakaisip ng panibagong ituturo na naman itong Trillanes. Alam niyo ba kung sino? Nako, yung manugang niya ho, yung kanyang son-in-law, yung si Attorney Mans Carpio, yung asawa po ito ni Mayor Sara Duterte. Ipinagigiita ni Trillanes na ilang beses nakipagkita si Carpio, Attorney Carpio, kay Paeldon. And sabi nga ho ng ilan, attorney ito may mga kliyente ito na pinaghuli ng Bureau of Customs. Hanggang doon lamang, wala siyang kinalaman sa smuggling dyan. Ewan ko. Kaya nga po si Senator Gordon, ang sabi niya kay Trillanes, i-produce mo yung mga testigo mo na pwedeng ituro si Paolo Duterte at Attorney Carpio na mga smuggler. Kung wala kang may tuturong testigo o wala makapagtuturo, tumahimik ka na lang. I think that's a very good advice, Senador Antonio Trillanes. Tumahimik ka na lang. Maganda lang sampal-sampalin yung bunganga mo, o pagmumug ka ng magabaho ng bunganga mo, dapat magmumug ka ng Bactidol, para luminis yung bunganga mo. Anyway, bayan, napansin din ho ninyo, sa kabila ng kaliwat ka ng batikos, nandyan yung kay Kian, nandyan yung Bureau of Customs Smuggling, sinasabit yung anak ni Pangulong Duterte, hindi po natitinag. Ayon po sa 3 survey company o group, namamayagpag pa rin ang popularidad ng Manong Digong Duterte, mataas pa rin ang tiwala ng taong bayan sa administrasyong Duterte. Ang ibig lamang sabihin, wala na pong naniniwala sa mga dilaw, wala na pong naniniwala kay Trillanes, wala na. Anyway, balikan po muna natin itong tungkol sa pagsasampa ng kaso laban sa mga pulis, at nasa linya po ng telepono si Attorney Persida Acosta, ang hepe ng Public Attorney's Office. Magandang hapon po, Attorney Acosta. Magandang hapon sa inyo, Sir Erwin, at sa ating mga kababayan. Opo, live po tayo sa Radyo Pilipinas 738 AM. Alam mo, Attorney, mabuti naman nagsitahimik itong mga demonyo na galit sa administrasyong Duterte. Kung napansin ninyo, di ba, ng pagkamatay ng Kian, di ba, nagngangaw-ngaw, umaalsa na yung mga buwang, yung mga kalaban ng gobyerno dahil ang nasa isip nila ay inuutos ni Pangulong Duterte. Nung sumipot ngayon, inabot ni Pangulong Duterte ang kanyang kamay doon sa magulang ni Kian at nangako ang Pangulo na bibigyan ng agarang hustisya ang pagkamatay ni Kian, tumahimik lahat ng mga buwang. So, Attorney, anong stage na tayo ngayon pagsasampa ng kaso laban sa mga pulis? Actually, hiling sa atin ng magulang ni Kian na bago sa Iguro, Pilipinas, at takpa ng simento at ikabit ang kanyang lapida, ay maisampa ang kaso kriminal, murder at violation ng anti-torture law laban sa mga pulis na may kagagawan. At Biyernes, August 25, naisampa po natin sa Office of the Prosecutor General ang head ng National Prosecution Service ang 2 basang ito laban sa 4 na pulis at other John Doe. Dahil hindi po available pa sa amin ang kopya ng mga pangalan ng iba pang kasama sa team na nag-operate ito. At nakalagay din doon, Sir Erwin, other witnesses to follow, dahil meron pa kami mga pinoprotektahan mga testigo na hindi mo pwede natin lalabag sa atin bigla-bigla kasi may mga nangunguha ng testigo namin. Correct. Ang hirap doon pag gabi na bawal, ay naman ibalik. So, ang puto doon, kahit na may sulat na yung nanay, may dinig na yung nanay, balik sa atin. Kahapon, yung tatay mismo nagpadala sa akin ng sulat na binabawi din niya yung anak niya doon. Anak niya yun, yung tatay pala nakakulong nandito lang sa Pilipinas. Hindi ba
ma'am, pwede ba makasingit? Hindi ba pwedeng kasuhan ninyo itong si Senador Rizal Tebeo sa pangingilam? Dapat itistigo yan, nasa kustodiya ng proper authorities, kustodiya kung hindi ng WPP, ng kustodiya ninyo, pwede pa kayo dahil kayo yung mga abogado, pero hindi dapat sa kanya kasi mukhang halatang halata naman kitang-kita ng ebidensya, ginagamit niya sa politika, sa pagsusulong ng kanyang ikang kasikatan, itong pagkamatay ni Kian, kaya ginagamit niya itong mga testigo ngayon na attorney. Nagawin natin ang santong bakalan muna. Ayaw natin ang santong pagpasan Ito naman. Kasi nakakabwisit na attorney, ano namang kinalaman ng senador ang lintik na babaeng ito, ha? Ang trabaho nito, gumawa ng batas, hindi parang magtago ng mga testigo, etc., etc. That is the job of the Witness Protection Program. That is the job of the NBI or even your office, the Public Attorney's Office, pero not a senator. Di po ba, attorney? O tama ka dyan, Sir Erwin. Kaya may sulat kami ngayon ay patadala kay Senator Speaker, Senate President of Butas, kami sa Senator Para baka humina. Hina ito. Senator Tila. Ibibigay namin ang sulat ng tatay mismo na nandito sa Pilipinas. Nakakulong Ay sinampaw. So, sinasabi niya na gusto na pawang mag-custody para makatestify yan dito sa criminal case, sa pinal natin, sa mga prosecutor sa office, dito sa DOJ. Paano kung hindi surrender ni Risa Ontiveros itong testigo, ma'am? Bagamat gusto ng magulang ng mga bata na hawak ni Ontiveros, isurrender sa inyo, sa PAW. Ay baka magpa-file mo kami ng habeas corpus case. Pero niyaabot dito, si Senator Ting ay sa ating GPNP. Alam niya ang batas. So ako naman ay abogado. Alam niya ang batas. Hindi nila pwedeng gamitin ang batang yan. Kung hindi sila pinahintulutan, magamitin nila yung batang yan at parang detain nila yung mga bata Actually, tatlo, nakasama namin. Ay parang pumundo at may sulat yung alam mo, attorney, makasingit ulit. Makasingit ulit ako, attorney Acosta, no? Which is higher in priority, ma'am? In aid of legislation or prosecution of the suspects? Pagsasampa ng kaso laban sa mga salarin at makamit ang hustisya. Ano ang mas prioridad? Para sa akin, prioridad yung kaso kriminal na nakasampa sa mga prosecutors ng Department of Justice, no? At pinili namin ang DOJ dahil sa kalookan, kung ipapay namin yung preliminary investigation, tagaroon ng mga police, kung walang naging ito. Yung lumis, tangaling mga district dahil sa Bisconde Massacre, nandun ka, naka-t-shirt ka lang ng puti, walang collar, nakita kita nung araw. So, sa ano namin pinay? Sa DOJ, it's Julio. Alam mo yan, ayan. Marami pa kaming kaso. Nahalata tuloy edad ko. Sa exam, sa DOJ, namin pinanyan, pero hindi so, sa secretary, kung doon sa mga professional sa preliminary investigation dyan. Ayun. Kung doon, pwede naman namin talinsin sa Senado, kaso may hearing, yung mga batang yan, kaso yung nanay, ngayon yung tatay, nandito pala, nakikiusap, may sulat, na yung mga batang yan ay makuha at makonsulti sa amin dahil dadalhin ako sa WPP, pwede naman habang sa WPP na sa amin, kami lang mag-send out dyan, pero may pakbat ng WPP. Nako. Kung tunga lang dyan, nagtataka ako, bakit ayaw ibigay sa amin? Parang mamatapos to. Kung pinag-trial tayo. Ang tingin nga po ng ilan, attorney, bago natin puntahan si Chairman Dante Jimenez nasa linya na rin. Ang tingin kasi ng mga Duterte supporters, attorney, bini-brainwash pa ni Risa Ontiveros at tinuturuan pa ng mga isasagot sa Senate hearing para sina Matubato at Las Cañas. Tinuturuan pa kaya ayaw pang ibigay sa inyo dahil kailangan mo nang i-brainwash daw. Sabi po yan ng mga Duterte supporters, attorney. Hindi ko kami nagsabi yan kasi kami may perspektiba hustisya para kay Kian kasi nang gusto ng Pangulo gusto ng hustisya dito, due process at sinabi niya wala interference. So, ang punto dito, bakit ayaw na sa PAW? Ang PAW kami ito ay independent autonomous na opisina na ginawa ng ating Kongreso noong 2007 kasi kapasigal sa Lower House at iba't iba oposisyon nagkamundo na itong PAW pala
akin. Diba, walang siwala sa ibang ahensya, makapunta sa tao. Alright. Ang petong pulo na, doon yung tao, pwede Alright. So, Okay. bakit ay napayagan sa amin? Alright. Kasi naman ay marunong humawak ng child witness. Tama. Sinulatan ako. Ano man ba naman ang sulat? Okay. Nakadala lang daw ang mga tanong at tatanong at may private lawyer daw nagbigay sa mga bata. Alright. Ito lang. Alam mo, Sir Erwin, first time in my 27 years of practice, na legal counsel yung traffic exposure. Tapos yung witnesses hawak ng ibang abogado. Eh, consolidate na ang teorya ng kaso kung iba ang mahawak. Tama. Hindi mga testigo, hindi abogado ng pamilya ng namatayan. Anyway, Attorney Persida Acosta, naku ma'am, maraming salamat po for your time with us this afternoon. Mabuhay po kayo, Attorney Acosta. Maraming salamat. Mabuhay ka. Kabyo naman tayo sa kabilang linya ng aming telepono, si Chairman Dante Jimenez ng Volunteers Against Crime and Corruption. Magandang hapon po, Mr. Chairman. Mr. Chairman. Nawala si Mr. Chairman. Oo. Balikan natin mamaya-maya. Oo. Si Chairman Dante Jimenez kasi siya yung kasama nung mga magulang ni Kian doon sa palasyo nung kausap ni Manong Digong Duterte, yung mga magulang na pinangakuan ng presidente mismo, ha? Oy, kayo mga ugok, ha? Kayo mga kapanalig, ha? Kasimbahan, kasambahan ni Trillanes, makinig, ha? Pati ikaw Gascon, pati ikaw Untumeros, ha? Sinabi ng Pangulo, malinaw, black and white, hayaan mo, bibigyan natin ng agarang hustisya ang inyong anak, ang pagkamatay ng inyong anak. And the President said, I'm sorry, ha? Diyos ko po naman. Ha? Kaya magsituhimik. Ay, nasa linya na pala si Chairman Dante Jimenez. Magandang hapon, Mr. Chairman. Magandang hapon, Erwin. Kayo yung kasama nung magulang ni Kian sa Malacanang, sir. Ay, off the record, yung off the air pa. Ano bang sinabi? I heard na the President said he's sorry what happened to Kian, pero he promised na agarang justice sa pagkamatay ni Kian. Is this right, Mr. Chairman? Ang sinabi ni Presidente sa mag-asawa na pagka ito po ay may mayroong findings na talagang sila ang may kasalanan, talagang tutulungan ni Presidente mabigyan ng justice si Kian. Aha. Kasi siyempre, hihintayin pa rin niya. Dahil in-explain din ni Presidente sa kanila na kaya siya hindi pumunta doon sa burol ni Kian dahil nga siya ang commander in chief. Right. At dapat naman na findings. Diba? Wala pa. At sinap pa namin ng Friday, sinap pa namin. Kaya that's why ako naman kasi being sabi ko nga sabi, ano itong nakita kami ng mag-asawa through their brother of si Sandy, tinulungan po namin at sa isip ko nga nung So, yung magulang ni Kian, or was it the President who extended the hand? Sino po? Yung pamilya ni Kian o si Pangulo ang nag-extend ng kanyang kamay sa mag-asawa? Kaya nga this way, request ako yung kasama, gustong pasagbat si Presidente dahil nga na-file na yung complaint. Ayun. Tinawagan ko si Bongo, Erwin, at inatis ka na ni Bong, at pampanga si Presidente. Ano sila? Binalikan sila sa Malacan. Yun nga, nagkaroon kami ng nasyon. Ayun. Na mahagap usapan. Dalawang oras yun, tumagal. So, alam niyo ho, mukhang maganda nangyari dahil with that meeting, tumahimik lahat ng mga bungangera, tumahimik ang Trillanes, yung Tiberos, Gascon, etc. mga demonyong dilaw, ha? Tumahimik lahat dahil napahiya, dahil wala na silang masabi, dahil parang pinipilit nila, Mr. Chairman, between you and me, parang pinapalabas nila, kasalanan mo, Duterte, kaya namatay yung bata, pinapatay mo. Pero nung magkita nila na nagkakamayan na, nag-clench fist pa yung pamilya with Manong Digong, nagsitahimik. Tama po yung move na yun. Mabuti naman para once and for all, umusad na itong kaso. Umusad na tayong lahat because it's dividing the nation because of the death of a 17-year-old kid let me use the term, collateral damage, dapat hindi. Pero, it's dividing the nation already. By the President doing so, extending his hand to the parents, ayan, napatahimik niya yung mga buang.
Sir, balikan ka namin, ano po, napuputol-putol. Yeah, go ahead. Sabi ko, natuwa nga si Presidente nung nalaban niya na si Kian at ang De Los Santos family ay mga pro Duterte pala. Nako, sabi niya, huwag kayong mag-alala. Bibilisan natin ito at tutulungan natin kayo. Lahat na dapat natulungan dahil justice. Hindi natin papayagan yung mga pulis na umabuso. Alright. Mr. Chairman Dante Jimenez ng VACC. Sir, maraming salamat. Magandang hapon. Mabuhay ang VACC, Mr. Chairman. Mabuhay na Erwin at mabuhay ang ating pong Republika ng Pilipinas. Oras po natin 1:20 in the afternoon. Diyan lamang ho kayo. Magbabalik pa po ang Erwin Tulfo live. Mercury Drugs celebrates its 72nd anniversary on March 1, 2017. There are more than 1,000 stores nationwide for easy and convenient access to medicines and other healthcare needs. 24/7 service in over 100 strategic locations to serve the needs of everyone, anytime, day and night. Guaranteed freshness and high-quality medicines sold in our stores, whether branded or generic. Mercury Drug, keeping the nation healthy. Mabuting paalala mula sa SSS. Layunin ng SSS na mga benepisyo ay agad na ibibigay sa panahon ng pangangailangan. Bilang miyembro, siguruhin kontribusyon ay laging sapat at on time. Mga loan ay mga pribilehiyong napakinabangan. Maayos na pagkain nito ay pagsiguro sa muling pangangailangan. Ito ay agarang maaasahan. Mabuting paalala po muli. Siguruhin nasa ayos ang ating SSS membership upang benepisyo at pribilehyo ay hindi naaabala. Hi, Mateo Michele here. Ang career ko, right combination of the things I love to do. Acting, running races, and singing, just like my fuel. It has the right combination of what I need. Good performance and a smooth drive. That's why I choose Petron XCS 95 Octane. Formulated with Tri-Action Advantage to give better engine protection and complete combustion for optimum performance versus standard fuels. I choose what's right for me. I choose Petron XCS. Magkape Supremo, break muna tayo. Sa mahilig magkape, Kape Supremo po, 8-in-1 healthy coffee. Sa gusto namang magnegosyo, mag-JC, Premier tayo. Erwin Tulfo live. Alright, dire-diretso tayo, bayan, 1:22 in the afternoon. Ayan na nga, so naayos na ho yan, ha? As a matter of fact, yung issue na yan, dapat isantabi na ng lahat. Ang Pangulo na mismo nangako, speedy justice kay Kian de los Santos. Doon sa mga gatungera dyan, ha, Trillanes, ha, mga gatungera dyan, itago natin sa pangalang Risa, ha, magsitahimik na kayo, ha, walang mangyayari. Dahil ang Pangulo na mismo nagsabi, bibigyan hustisya ang Kian. Ano? Alright, ha? Pero, dahil tumahimik na nga ho, nakahanap na naman ng butas sa mga hinayupak. Dito na naman, pinagpipilitan na naman. Diyos ko po, ha? Ay ako, hindi na ho magtataka bayan kung pati yung 12 anyos sa anak ni Manong Digong isasama na dito ni Trillanes sa smuggling. Mantakin mo, una si Paolo. Ngayon naman yung son-in-law na si Mans. Ngayon naman, baka naman mapagmukat-mukat natin si Bastina kasama dyan, pati yung Kitty. Ha? Baka pati si, Diyos ko po, Hanilet, isasama na ni Trillanes. Desperado ito mga demonyo na ito. Anyway, nasa linya ng ating telepono ngayon, si House Speaker Pantaleon Alvarez. Magandang hapon na Mr. Speaker. Hi, Erwin. Mayong hapon. Mayong hapon, sir. Sir, dagang salamat din taon sa sagot sa aming tawag this afternoon. But anyway, bibilisan ko na lang, Mr. Speaker. Nagmamadali ho kayo, sir. Question is, tuloy-tuloy pong investigasyon ng Senate, ng House Committee on Dangerous Drugs dito po sa shabu. Pero ang nagtataka kasi ako, Mr. Speaker, bakit naman dapat ang tinutuntun ngayon ng Committee on Dangerous Drugs ay kung sino, paano nakapasok, paano nakalusot sa customs sa droga. Bakit meron tayong mga mambabatas, lalo na sa Senado, pinagpipilitan at parang pinamumukha na yung droga na ito, ang nasa likod nito ay yung Paolo Duterte na nasa Davao o yung manugang ng anak ng Pangulo na si Mans Carpio na wala namang kinalaman dito na dapat talaga ang pinagtutunan pansin sino, paano nangyari dito sa droga na ito, Mr. Speaker.
Ay, Erwin, dito sa House of Representatives, yung Committee on Dangerous Drugs na ang chairman nito ay si Congressman Ace Barber. Opo. Ay maglalabas na ng kanilang committee report kung saan Tama ba? doon Tungkol dyan? Anong tatanong natin tungkulan dyan? Yung corruption. Opo. Ngayon, yung issue ng illegal drugs naman ay hiwalay po ng investigasyon yun dahil ang gusto ko kasi ay matukoy natin kung sino talaga itong mga smuggler na ito na nagpapasok ng droga dito sa ating bansa. Kasi yung sa aspeto po ng customs, yung sa corruption, kung bakit ganun yung mga proseso, ayun ay lalabas na ngayon. Pati yung mga criminal liabilities ng mga personalities involved. Ayun. Yung tinatanong mo, yung tungkol doon sa pagkabanggit ng pangalan, no? Ni Paolo Duterte at saka yung si Mans Carpio. Opo. Let's be fair and objective about it, Erwin. Opo. Wala namang nagsabi na talagang si Paolo Duterte ay tumanggap ng pera, no? At itong si Mans Carpio ay merong nilakad doon sa customs. Nabanggit lamang yung pangalan. Halimbawa, sino naman, alam mo, ako nga yung name drop yung pangalan ko kung sino-sino. Normal talaga yung Erwin na, alam mo, kahit na without your knowledge, somebody na gusto name drop yung pangalan. Ito naman si Mans Carpio, let's remember that he's a practicing lawyer. Tama. Ayun, kung pumunta yun sa nakita doon sa customs, kung nakita mo yung tao, ibig ba sabihin nun, nag-smuggle na. Hindi naman fair siguro yun. Huwag naman natin angguluhan ng iba, no? Kasi kung yung tao, alam mo, naghahanap buhay, abogado. Right. Di ba, bawal bang pumasok dyan? Diba? Alam mo, sir, yung paggamit-gamit ng mga pangalan na yan, ako, pag ikaw ay sikat, ako, hindi ako magtataka kung nagagamit pangalan. Ako lang nga ho, sir, nagagamit ang pangalan ko pag may mga gusto pumunta ng nightclub. Mabuti, pag pumasok sila ng nightclub, hinuhuli sila ng mga bouncer. Sabi ko, hulihin nyo lahat yan. But anyway, Mr. Speaker, sir, moving on, ano po reaksyon nyo rito? Mukhang maganda sabi rito, yung Ion Group conducted a survey, 80% of the Filipinos trust Duterte government, tripled from 2015. Tapos, nariyan din po yung publikos, yung SWS muna, 64% Duterte administration net satisfaction rating, 55% net rating for human rights protection. Tapos yung publikos din, sinasabi niya na most loving, caring, and decisive leader, 90%, Mr. Speaker. Ano po ang reaction nyo rito, sir? Alam mo, Erwin, yan ay isang pagpapatunay na most of the Filipinos are enlightened with the leadership of President Duterte. Kanya nga, kahit anong survey group ang gumawa ng survey, ay talagang positibo na nagre-respond yung ating mga kababayan. So, ibig sabihin, talagang enlightened sila doon sa leadership ng Pangulong Duterte. Alright, panghuli na lamang, Mr. Speaker. Sir, yung nangyari between you and doon sa Chief of Staff ni Commissioner Faeldon, do you think na ito ay nabigyan naman ng hustisya yung ika nga mga akusasyon ho sa inyo, and itong gulo na ito ito ba ay isasantabi nyo na ho ito at everybody will have to move on from now on? Ay, kagaya rin lang sinabi ko nung umpisa, Erwin, Yes, sir. Na yung ploy na yon ay ginamit lamang para i-divert na yung totoong issues. Ngayon ay naglabasan na yung totoong issues. Para sa akin, wala naman yon. I mean, everybody is entitled to his or her own opinion. Alright. You don't have to be an imbecile to understand that. Alright. House Speaker Pantaleon Alvarez, sir, daghang salamat in town. Good afternoon, sir. Mabuhay po kayo. Erwin, salamat o mabuhay ka.
Si House Speaker Pantaleon Alvarez po, bayan, 1:29 in the afternoon sa ating pagbabalik, ha? Ewan ko kung saan hinuhugot ni kahit anong gawin itong ni Trillanes na mga dilawan. Wala talaga, ha? Nek-nek nyo, sabi nga ng mga supporter ni Duterte. Ha? Lalo nyo binabanatan yung mama dyan sa Malacanang, lalong umalagwa ang kanyang rating. Ha? Lalong bumubulusok, lalong tumataas. Saan ka nakakita nito? 90%. Diyos ko po naman, Pineapple Bayan. After 1 year, 90% yung approval ng mga tao. Ha? Oh, most caring and decisive leader, 90%. Labing, 82. Diyos ko po naman. Caring, 79. Saan ka naman makakita nito? Oh. Ala, dagdagan mo pa, Trillanes. Tira pa. 1:30 in the afternoon. Diyan lamang ho kayo, bayan. Ha? Akala ko 1.2. 1.1 pala ito. Ay nakatuon sa 6 thematic priorities na sasaklaw sa pampolitika, pang-ekonomiya at aspetong social-cultural. Ito ay ang a people-oriented and people-centered ASEAN, peace and stability in the region, maritime security and cooperation, inclusive innovation-led growth, ASEAN's resiliency, ASEAN, a model of regionalism, Okay, zoom. Yan ang ASEAN On Air. Munting kaalaman ukol sa Association of Southeast Asian Nations. Partnering Kaya na ngayon sinasabi ko, bayan, ha? Kahit anong gawin ng mga kalaban ni Duterte, wala ho talagang, hindi ho matitinag, ha? Talagang steady at lalo pang tumataas. Saan ka makakita yan? Kaliwa, kanan ang banat. Banat dito, banat doon, human rights, international human rights, United Nations, etc., etc. Talaga suportado po ng tao ang Pangulo. Kaya kayong mga dilawan, give it up. Alright? Ito ho mensahe ko sa mga dilawan. Magagalit ho kayo sa akin, pero tayo magagawa. Give it up, you're wasting time. Sinasayang nyo yung laway ninyo, sinasayang nyo yung efforts ninyo, ha? Kahit na magsama-sama pa si Trillanes, Rizal Ontiveros, mga dilawan, wala eh. Because the people continuously support the president. Wala ho tayong magagawa. Let's face it. Ha? Let's face it. 1 year after Jesus Maria, 90% pa rin yung rating ng Pangulo, decisive leader. What does it tell you? Kaya kayong mga dilawan, stop it. You know? Just work with it. Work with the government, sabi nga natin, ha? As I was telling po, ito mga kababayan natin off the air sa Facebook, ha? Doon po sa mga dilawan, ha? Kahit ano pa ho ang gawin ho ninyo, magngaw-ngaw kayo, umiyak pa kayo, kahit sino pa ang gamitin ninyo, Trillanes, Ontiveros, mga dilawan, human rights, etc., international human rights, European Union, gumamit pa kayo ng mga media, broadcaster, lahat pa. Ala talaga hindi natitinag because, yung taong bayan, believes the president. They believe in this man na nakaupo. Sabihin na natin Vargas ang bunganga, sabihin na natin parang bully. But then the people, pag mahal ng tao at suportado ng taong bayan, ala ka magagawa. You guys are wasting money. Napabagsakin ng gobyerno. Imposible. Ngayon pa, tatlo-tatlo itong rating survey group na lumabas. Decisive leader, caring, loving. Sus, Panginoon ko. Anyway, nasa linya na po ng aming telepono si Secretary Salvador Sal Panelo, ang Presidential Legal Counsel. Magandang hapon po, Secretary Panelo, sir. Erwin. Sir, unahin ko na po muna itong parang walang puknat naman itong ngayon natapos na itong kaso ni Kian dahil okay na nakita ng sambayanan si Pangulo nakikipag kumustahan, kamayan sa magulang ni Kian at nangako na speedy justice kay Kian, natahimik ang kalaban. Ngayon naman, ang sinisilip nila ngayon, itong si Man Scarpio, yung son-in-law na Pangulo, dinadawit niya yung Trillanes dito sa smuggling sa customs na wala namang kinalaman na Secretary Panelo. Alam mo yan si Trillanes at saka yung mga hindi nagkakawa nakaharap ng mga basement akusasyon. Matapos ng mga mukha. Overwhelming yung support
Presidente Duterte sa taong bayan. Kaya, ay ito magawin nila Trillanes, walang mangyayari yan. Alam mo yung Kian Carter, he's a lawyer. Right. He's a lawyer. And he has clients. So, he wants 30% clients. So, halimbawa, bibili. Siyempre, pupunta siya sa commissioner at magre-reklamo para bibili yung... Ay, sir, makasingit po ako para kami na mga layman dyan na wala kaming alam. Ano bang ginagawa ng lawyer? Kung kagaya sa Costos, mayroon siya kliyente na broker o importer na hold ang kargamento. Anong usually na ginagawa ng attorney ng isang importer o broker? What will he do? Nako. Ito naman ang aming requirement. Ano kayo? Pag Hello, sir? Tawagan mo ulit. Ayan. Okay. So kahit na makita, kasi meron na sinasabi ni Trillanes, sir, na meron siyang CCTV na may ipapakita sa Senado na magkausap daw si Manscarpio at Paeldon. It doesn't mean anything, right? It doesn't mean anything. It only shows na nagtatrabaho siya para sa isang kliyente niya o na legitimate case. Ayun. So walang pwedeng ikaso dyan kung nagtatrabaho isang attorney. Wala kaso, dati nakasuhan niya si Trillanes. Anong maintriga. Si Primera. Ay, ako sir, hindi na magtataka. Baka pati si Baste, pati si Kitty, maisama na ni Trillanes dyan. Anyway, moving on, Sec. Dito po tayo sa tatlong survey companies nagsasabi. Sa Publicos Asia Incorporated says PRRD most loving, caring, decisive leader after 1 year, 90% decisive, 82% loving, 79% caring. Pagdating naman po dito sa SWS, 64% Duterte administration, net satisfaction rating, very good. Plus 55 net rating for human rights protection, very good. Yung isang grupo naman, Iyon Group conducted a survey, 80% of the Filipinos trust the Duterte administered government, tripled from 2015. Sir, reaction po nyo rito. Sir? Makikita natin, Erwin, nasusolve na lang yan. Makikita mo kung gano'ng kamahal si Presidente, kahit anong itapo nila, gano'ng pa rin. Walang pagbabago ang panahana ng tao sa paniniwala sa Presidente. So kahit anong, so you believe at this point, kahit anong gawin na sir, hindi kayang pabagsakin ang administrasyong Duterte? Wala. Kasi ang mga tao naman nakikita nila kung sino ang sincere, sino ang hindi, sino ang siraulo. Kaya ng grupo ni Trillanes. Kaya sila na si Presidente. Anyway, maraming salamat po, Secretary Salvador Salpanelo. Good afternoon po, mabuhay po kayo. Well, totoo po yung bayan, ha? Kung tutuusin ho, at this point, I don't think, anumang gawin nila, sandamakmak na salapi ang ibuhos nila dyan para siraan ang gobyerno, it's not going to work. Nasa linya rin ang ating telepono. Ito, hingin natin ang opinion po ng isa sa mga kilalang batikang political analyst ng ating bayan, si Profesora Clarita Carlos ng University of the Philippines. Magandang hapon po, Profesora Carlos, ma'am. Hi, Erwin. Long time no here, ma'am, and thank you for giving us this opportunity. But anyway, ma'am, diretso na po tayo. Alam ko baka may klase pa po kayo. Tatlong survey company, survey group, Publicos, Iyon, SWS, all saying positive. Yung Publicos are saying na 90% decisive leader, 82% loving si Duterte, 79% caring and concern. SWS 64% Duterte, admin satisfaction rating very good, 55 rating human rights protection. Iyon Group, 80% of the Filipinos trust Duterte government and it tripled from 2015. What does this tell us, ma'am? Ano ho kaya mensahe ito? Why? I mean, sunod-sunod na batikos, di po ba? Yung Kian case, EJK, smuggling sa Bureau of Customs. But why is this? Why is this kind of result? Well, 2 points, no? This week, polling entities that you mentioned
are all entities with, I know who are behind them. Opo. Some of them are students, and yung integrity nila is in question. Opo. So number two, I suppose they follow the scientific procedure for polling Erwin, and therefore, they validated each other's findings. Like that, because ang dapat mag-question ka kung yung isa 98 tapos yung isa 30. So where you have extremes. Assume mo na random yung kanilang sample. So each one is validating each other's findings. And we like that. They are moving in the same direction. Pero ano po ang key, ma'am? Kung totoo nga ito, kasi may mga doubts, ma'am, lalo na yung kalaban, saying like, bayaran niya. Pero ano ho ang susi dito? What do they see? What do people see? Yung patuloy na suporta ng taong bayan, is that it? Hindi na bumababa yung suporta ng mga bumoto sa kanya? They're not leaving the president? Well, we can only conjecture dahil all three, I suppose you can ask the why, yung bakit. Now, most people, by and large, would still continue to trust the president and want him to continue whatever he's doing. Now, yung sinasabi mong mga opposition, maybe they're few and far between, and that's the reason why they are overwhelmed by these numbers. No? Sundan lang natin yung numbers, and then the numbers tell the story. I mean, we don't even need to extrapolate them like that. No? Sundan na natin yung kung ano yung sinasabi ng numbers. Again, people will say, I'm keeping as a presidente. Excuse me po, ha? We're looking at it from a scientific perspective. And as I said, to repeat, the fact that the data are reinforcing each other should tell you that there is validity in the kinds of questions that they've asked. Hindi ko naman nakita mga questions nila. Hindi nakamiwi. And their sample is, I'm sure, a fairly representative sample. What do you think, you suggest or you think na para ma-maintain ng Duterte administration itong ganitong rating again until next year? Kasi at the end of their term. Para ma-maintain yan, ay sagutin po natin yung mga challenges na nire-raise natin as ordinary citizens, and bigyan po natin ng hope yung 26 million na mga poor na talagang hahanguin nyo sila from poverty. Yun naman talaga ang promesa ninyo. Of course, hindi yan mangyayari until 2022, but let's just start doing it already. Alright, Profesora Clarita Carlos, maraming salamat po. Magandang hapon, ma'am. Good afternoon, Erwin. Alright, bayan, kayo ho yan. As a matter of fact, yung mga nakatutok ho sa atin, yung mga bumoto po sa kanya, is the reason why, kung pagbabasihan yung sinasabi po nitong political analyst natin, ang dahilan po kung bakit hindi po natitinag, hindi po nag-wane itong suporta kay Pangulong Duterte because of the fact na you guys are there. Pag kayo po ay natanong ng mga survey group na ito, iisa ang sagot ninyo. Gusto namin, we want what is happening. Kahit na sinasabi ng ilan itong patayan na ito na walang humpay, walang puknat ng patayan. Pero pag patuloy pong suporta ng taong bayan, hindi ko talaga matitinag yan. Like you have said before, yung 16 million kayo, nadagdagan pa siguro, hindi ko talaga bumababa ito. Entonces, kahit anong gawin pa ng kalaban, siguro, pinakamaganda na, magpatiwakal na lang siguro itong yung mga kalaban ni Duterte, magpatiwakal na lang siguro itong, Diyos ko po naman, yung mga galit sa gobyernong ni Duterte. Anyway, nasa linya po ng aming telepono ngayon, ang Chief Innovation Officer ng Iyon Group Survey, si Mr. Maury Rodriguez. Magandang hapon po, Sir Maury. Magandang hapon sa iyo, Erwin, at sa lahat ng iyong pagsubaybay sa social media. Sir, after 1 year, 80% ng mga Pinoy are saying they trust the Duterte government. Ano ho ang, how did you ask them, sir? Para sa Philippine Survey ngayong taon na to, ito ginagawa namin sa ikalimang pagkakataon. Inilansad namin ito na nationwide survey ng dayon sa kagi ng antas at kalidad ng tiwala ng mga Pilipino sa aning institusyon. Ito ang church, academy, government, media, business, and tinanong namin sa 200 respondents sa buong bansa, Luzon, Visayas, at Mindanao. Gaano mo pinagkakakagahan ang mga institusyon ito? Sinagot nila itong tanong na to in 5 ways. Trust, moderate trust, neutral, moderate distrust, at reduced distrust. No?
So we did it with no political color or motive and simply to discover yung key insights shared with our company stakeholders at syempre ang general public. Ngayong 2017, ipinakita ng datos na sa kabila ng climate of uncertainty na bumabalik sa mundo, ang tiwala sa Pilipinas ay tumataas. With the exception of the church and media, tumaas ang level of extreme trust ng mga Pilipino sa apat sa institusyon. Pero remarkable nga, sinabi mo nga kanina, Erwin, na tinignan namin ang datos na pinakamataas na tao ang talon in terms of overall trust ay sa office of the President. Pero ang hindi ko maintindihan dito, Sir Mori, ano po, before we go on a break, sir, despite this EJK na mga accusation sa gobyerno na mamatay tao ang administrasyon na ito, how come mataas pa rin yung tiwala, suporta ng is this yung mga supporters niya hindi naniniwala sa mga nababasa nila o sinasabi ng mga kalaban ng administrasyon laban sa administrasyon, sir? Marami iba't ibang variables. Kasi itong study na ginawa namin ito noong March at April. So hindi dito nakasama ang pag-declare ng Parsado, hindi dito kasama ang nangyari sa sitwasyon ni Kian. Ngunit, alam naman na din natin na nung pesang yan, March at April, nasa balita na rin naman ng extrajudicial killing. Opo. Pero makikita natin na despite the news about extrajudicial killing, ang Pilipino overall, ang general public at informed public, napakataas pa rin ang tiwala sa Office of the President. Malamang dahil nababalot pa rin sila sa tinatawag ko ngayon, bubble of optimism and hope na baka sa pagkakas na gawa ng Presidente ay sa kahuli-huli lang ay may dudulot na mabuti. Alright. Although, siyempre, itong survey na to, it's part of a single moment in time. Kumbaga, maaaring magbago ito sa course of several weeks or months. Ngunit, importanteng masabi natin through this survey na indeed ang Office of the President at pati na rin ang business at ang institution ay napakataas ng tiwala ng mga Pilipino. It's a good year for trust in Philippines. Alright. Sir Mori Rodriguez, Chief Innovation Officer ng Ion Group. Maraming salamat, sir. Magandang hapon. Mabuhay po kayo. Alright, Bayan 147. So, the people have spoken, ika nga, sa mga survey na ito. Hindi lang po isa, ha? Hindi lang SWS, ha? Hindi lang po dalawa, yung publikos. Hindi lang po tatlo, yung Ion, ha? May tatlo na ho yan, eh. Paano mo sabihin lahat binayaran? Kasi on the way here, may mga nababasa po sa social media, yung mga bayad daw na survey. Tatlo ho ito eh. Paano naman babayaran ng tatlo na ito? Diyos ko po naman. Let's face it, kayo mga dilawan, Trillanes, Ultimeros, etc., mga kampon ng mga dilaw, ha? Makinig, wala. Magsayang na kayo, nagsasayang na kayo ng salapi. Kahit anong gawin ninyo, lahat na binaturan ninyo, smuggling, ha? Hindi nyo tinitigilan. Yung kay Kian, nakala nyo, aalsa ang taong bayan. Hindi nga umalsa yung taong bayan. Diyos ko po naman, ha? Siguro kung hindi inabot ng Pangulo yung kanyang kamay, baka mangyayari pa, mawalan pa ng suporta yung pagkamatay ng bata. Pero knowing the President, abay, suportado niya na makamit ng pamilya yung hustisya. Kaya nga po, kahit ano pang gawin mo, Trillanes, alam mo, ang pinakamaganda dyan, magpatiwakal ka na lang dyan sa Senado para ikaw ibabalita. Ikaw ay nasa headline news. Oras mo natin, 1:48 in the afternoon. Dyan lamang ho kayo. Ano na lang sa dalawa tayo Pacquiao or Professor Ray? Okay. Sino? Ano sa dalawa, Professor Ray or Pacquiao? Professor Ray. Mamang Jules, Ipatorjak si Trillanes, Easy, Erwin Villacorta, Eden Chosa, Ziram Ignacio, Benjamin Sildon. Exactly. I mean, hindi pa naman Thank you, Arlene Diaz, Ziram Ignacio, thank you, Hana Zamora, Florenda Bautista, Igme, okay. Igme, hi daw, sabi ni Florenda Bautista. Alright, dire-diretso tayo, bayan. Oras po natin, 1:49 in the afternoon. At nasa linya po ng aming telepono itong aking idolo at iginagalang noong paman, ha?
Si Senador Manny Pacquiao. Magandang hapon po, Senator Pacquiao, sir. Hapon po, Sir Erwin. Opo. Sir, reaction lang bilang kaibigan po ng Pangulo. Ano masasabi ninyo dito sa mga, unahin na po muna natin itong mga survey na ito, tatlong survey company, Publicus Asia Incorporated, sabi niya 90% decisiveness rating ng Pangulo, 82% loving ang Pangulo, 79% caring and concern ng Pangulo. Pagdating sa SWS, plus 64 Duterte administration satisfaction rating, very good. 55 net rating for human rights protection, very good. Sabi naman ng isa pang survey group, 80% ng mga Pilipino may trust kay Manong Digong Duterte. Ano po mong reaction nyo rito? Bakit kaya, sir, sa inyong palagay? Sir Erwin, nakikita naman natin yung resulta ng kampanya niya against illegal drugs at dito sa mga corruption. Paano niya dinidisiplina yung mga tao niya. In fact, maamoy lang niya, may balita lang siya sa mga tao na niya. Sinatanggal kagad niya, kaya naman yung appropriate sa kanya ng mga tao yung mataas dahil nakikita natin yung gawa. Kumbaga, hindi naman natin po kagad yung problema lahat, pero at least nababawasan yung mga problema natin at nasunod po yung mga especially yung corruption. Alright, sir, cambio ho tayo. Ano po, kasi mukhang mainit na mainit po itong isang kasamahan nyo dyan, itong si Senador Trillanes, matapos po nga dito sa customs, matapos akusahan last week itong si Paolo Duterte na wala naman talagang ika nga, sabi nga ni Senator Gordon, may testigo ka ba? Ngayon naman, itong si Scarpio naman ang isinasama. Hindi ako siguro magtataka sa inyo, baka pati na si Baste isasama dyan, pati yung bunsong anak ni Pangulo, isasama na dyan ni Trillanes, lahat na ng pamilya niya. Wala po bang pamamaraan yung Senado, sir, para kausapin niyang mama na yan na sabihin, hinay-hinay ka lang pare, kasi saan bang ebidensya mo? Kasi sinasabi niya, may nagsabi, pero wala naman po siya na ipipresentang ebidensya, Senador, sir. Mahirap yung ginagawa nila dahil distraction sa focus ng Pangulo yun, sa focus ng Pangulo na programa para sa taong bayan. At kung ano-ano na lang yung mga ebidensya o mga paratang may binabato sa kanya, lalo na yung pamilya, dinadamay yung mga pamilya na hindi naman totoo yung mga sabi-sabi, maniwala kagad sila. Kumbaga, nakakapit sa atin yan. Ngayon, para sa akin, Opo. dapat ang pagtuunan ko ng pansin yung kapakanan ng mga mahirap na tao, pagtuunan ko ng pansin yung mga as a legislator, dapat magplano, mag-isip ng mga batas na dapat makakatulong direkta doon sa mga mahirap na tao. Hindi yung mag-iisip para patikusin o punain o manatan ang administrasyon para i-ibig daw. Kung ganyan palagi, mula daw hanggang ngayon, walang mangyayari sa atin. At hindi tayo maging isang magandang halimbawa na politiko o leader ng isang bansa kung ganyan ang ugali natin. Sir, panghuli na lamang, curious lang ako, sir. Siguro kulang ito sa spirituality itong si Senador Trillanes. Pwede mo bang kumbidahan sa mga Bible study yan, sir? Isama nyo lang kaya sa prayer meeting si Trillanes, sir, para naman mabasbasa na Espiritu Santo. I think he needs spirituality, Sen. Plano ko nga rin yan invite ka sa Bible study para magkaroon ng ano. Ay, salamat sa Diyos. At kung ayaw makinig, Sen, paluin mo sa ulo ng Biblia, siguro. Ay, hindi naman siguro magagalit ang Panginoon Diyos dyan. Anyway, Senador Manny Pacquiao, daghang salamat, sir. Magandang hapon, mabuhay po kayo, Senator Pacquiao, sir. Maraming salamat, Sir Erwin, sa inyong kabutihan at sa inyong mga kapatid na napapanood ko yung mga mabuting gawa sa taong bayan. At may programa kayo na napaluha ko dahil sa tinulungan nyo yung mahirap na tao at mismong subukan nyo na galing yung tinulungan. Maraming salamat. Ako ay talagang doon sa time na yun talagang nakaiyak ko dahil sa ginawa yung tulong para sa mga tao. Sir, sobrang daming salamat din kayo din ho. You've done a lot, you've helped a lot. Maraming salamat. Sana dumami pa po ang Manny Pacquiao sa ating bayan. Good afternoon, sir. Mabuhay po kayo.
Bueno, bayan, may gustuin ko pa ba magsalita pero ang bayad ko hanggang alas 1:55 lang dahil ang 56, 57, ala na hong bayad yon. Kami ay pansamantala magpapaalam na muna. Ako po si Erwin Tulfo. Kita-kita po tayo bukas. Salamat po ha doon po sa mga nakatutok sa atin sa Facebook. I love you guys. You guys are very nice. Ako po si Erwin Tulfo. Let us thank God for all the blessings. Kami po ay nag-iwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan.